Mula dito sa Del Gallego, Camarines Sur. Mula dito sa Antipolo, Minalaba, Camarines Sur. Mula dito sa San Fernando, Camarines Sur. JFS, magandang hapon po sa inyong lahat. Kung noong mga nakaraang araw ay pinuntahan natin ay kasalan, birthday, anniversary. Ngayon naman, kung kaninang umaga ay nasa Buhi, Camarines Sur kami. Ngayon naman, we are traveling all the way to Libmanan, Camarines Sur upang surpresahin ang dalawang tatay na oops, hindi nila birthday, hindi rin nila anniversary dahil hahandugan lang natin sila ng pamasko ngayong Christmas. Kaya naman, bago natin sila makilala, samahan niyo muna ako. This is your host, Neshel, aka Ate Mitch, your JFS Surprise Ambassadress. And now, silipin natin kung ano ang mga regalong ihahandog natin na perfect sa kanila ngayong Christmas. So mga ka-JFS, unahin na natin itong card na ito na babasahin natin mamaya. Meron din ditong dalawang package ng Ferrero Rocher Chocolate. Meron rin dalawang wine ng Jack Daniels wine. Meron rin dalawang red ribbon cake. Meron rin dalawang bench na cup at dalawang bouquet. Ang isa nito ay meron tumataginting na 3,000 pesos at ang isa naman ay meron tumataginting na 5,000 pesos. Ganun ka-special ang ating susurpresahin at bibigyan ng regalo ngayong hapon. Sino kaya ang ating surprise sender? Malalaman natin yan mamaya lamang, pero huwag niyo munang kakaligtaan na isa ng new support at magmamahal sa JFS Petals and Services sa pamamagitan ng pag-like, pag-follow at pag-subscribe sa aming social media account. Don't forget to like us on Facebook, Instagram, and YouTube channel, JFS Petals and Services. We don't just create, but we also captivate. Kaya ano bang inaantay natin? Pumunta na tayo sa Libmanan, Camarines Sur, JFS na yan. At malinaw Libmanan, at ayan, medyo malayo yung biyahe namin from Buhi to Libmanan. Kaya mga ka-JFS, huwag kayong bibitaw, abangan nyo ang aming sorpresa. Okay, bye-bye. Subscribe. Yan mga ka-JFS, naku, nahirapan kami hanapin ang lugar na ito. Nasa dulo na pala siya. Hello po, maray na hapon po. Ini po ang harong ni Sir Leopoldo. Ayun po. Saka ni Sir Vicente. Yan po, Sinda. Mayo po, Sinda. Dahil po yung bisto. Aday mo po yung bisto. Baka po ikaw na po iyan. Ay, bako. Hindi ka ang duman. Ay, si Isay po. Pinti ako ang puldo. Ikaw po si Manny Poldo. Oo. Si Sir Vicente po, Mayo. Mayo. Ba't ba ang dagar duman sa arong-arong? Sa harong. Sa unan nagong, taano? Ay, ikaw po. Aram ko na. Father. Kamu na. Daddy, iyo po. Iba po diging iba po diging iba po digdiyang kami ipapahiling sa imo. Hindi ano? Ulay ko, auto. May auto po, uni po. Pero may papahiling po. Yung walat mo sa mo. Pwede po. May papahiling po kami digdi sa imo. Simple po. Papahiling na dahil walat. Depende po. Iba po kami itataos sa indong regalo. Merry Christmas! Yes! Merry Christmas po. Diyan na po, digdi. Mahiling ka sa camera. Sa Amerikano ko daw duman. Mapantalong pa. Okay na po yung father. Okay na po yung father. Diyan na po, digdi. Yung father magulot sa nababatik sundo na. Sarong aldaw malang ang sarong oras malang ang dalawa. Lalo po si Sir, Vicente. Diyan mo kuha po. Naglalako na po. Iyo. Okay na? Okay, sir! Dahil Christmas na ngayon, merry po ba ang Christmas mo? Happy! Happy! Talaga, sir. Happy ka? Sir, pagbilang ko po ng 3, marunong ka po ba magbilang? Yes! Ay, ano si sir? Sir, tamang-tama ang dating mo. Sir, lapit ka po dito sa amin.
Tayo pawalat tayo sa tundaw to. Wag mo naman po akong papalahin. Sir, dito ka po, sir. Lapit ka po dito. Marunong naman po kayo magbilang. Ano po, sa bilang na 3 po, pakibuksan po ito. Okay po. Dito Bubukasan po. niya eh. Opo, dito po ang hawak, sir. Yan. Tulong po kayong dalawa. 1, 2, 3, go! Surprise! Surprise! Merry Christmas po sa inyong lahat! Merry Christmas po sa iyo, sir! Yay! Sir, ikaw po si Sir Leopoldo. At ikaw naman po si Sir Vicente. Yes, lapit po kayo sa akin. Ayan. Sir, Christmas na bukas, tama ba? Sir, Pasko na bukas, tama ba? At dahil Pasko na bukas, hahandugan namin kayo ng mga regalo mula sa inyong mga anak. Lalong-lalo na mula kay Ma'am Jo. Ang may gayo. Kinabahan ako. Tingin po kayo sa likod. Tada! Sir! Ayan. Unahin na natin, sir, ang regalo ni Ma'am Joanne na tig-isa kayong Ferrero Rocher Chocolate. Siyempre, sir. Ayan. Siyempre, sir, meron ka din. Baka magtampo ka eh. And siyempre, meron din po kayong tig-isang cake, red ribbon cake. Salamat. Ano naman dyan, sir? Meron din po kayong tig-isang cap, sombrero. Pwede mo po ba, sir, buksan ito, sir? Ayan, buksan mo ito, sir. Dito ka po, sir. Ayan. Pwede po bang buksan mo, sir, kung anong laman? Tingnan po natin. Kung anong laman. Sombrero daw. Kasi buksan mo na. Tulungan na kita baka mamagat ang Ayo! aso. Ayan! Tingnan natin kung anong laman. Kunin mo, sir, ang laman. Yay! Meron tig-isang cup! Ano dito, sir? Ang gusto mo, sir? Tawarin! Ikaw na, sir, mamili kung ano dito. Ayun! Ay, nandyan mo sa M90. Magkulay. Ito daw, sir, sa'yo, sir. Try na natin. Diba? Poging-pogi, diba? Ikaw, tatay, talagang ito yung napili mo, tatay, ha? Tingnan natin. Uy, saktong-sakto naman talaga. Natatakot talaga ako sa aso at baka kagatin ako. At syempre, eto, tatay, talaga kung naging masaya ka na sa sombrero, parang tinitingnan mo, tatay, ah. Parang gusto mo to, tatay, ah. Meron kang tamang-tama, tatay, sa Pasko. Why? Ayo! Tatay, baka magtampo ka, baka pagalitan. Ay! Ayo! Makakagatin tayo. Paduangan na ito. Meron ka din, tatay, ng Chuck Daniels White. And syempre, eto na. Dahil Paskong-Pasko ngayon. Eto na, tatay. Unahin muna natin ang tatay-tatayan ni Ma'am Joanne. Walang iba kundi si Sir Vicente. Meron kang flower bouquet. Ah, ito pala si tatay. Tatay Leopoldo. Sorry, sir. Pero pareho lang naman kayo, tatay. Si Sir Leopoldo na merong tumataginting na 1, 2, 3, 3,000 pesos! Lapit ka dito, sir. Ayun na talaga. Naman ibig mo kami. Ayo! Ay, and syempre, eto talaga. Pasensya na po. Iko-correct ko lang, ang tatay ng ating surprise sender, walang iba kundi si Sir Vicente. Meron kang flower bouquet na merong 5,000 pesos! Wala ba kayong mga kamay dyan? Palakpak naman dyan! Ayan! Tatay! Tatay, kumusta po? Mabuting-mabuti, tatay. Ikaw po, tatay, kumusta po? Ay. Ikaw po yung tatay ni Ma'am Joanne, tama po? Oo. Ikaw po yung tatay-tatay. Pwede po bang kwentuhan nyo kami kung paano na... Kapatid po po. Matanda sa akin. Matanda sa'yo. Nung magluda yan, ibinigay sa akin yung ano yan. Kuya! Mga nag-alaga. Tatay, emotional ka po. Ha? Emotional ka po. Bakit po? Ayan mo. Okay lang, sir. Okay lang po umiyak dahil medyo natatouch ako sa inyong dalawa eh. Kasi talagang bihira lang ang ganitong sitwasyon na nasa i-surprise natin ang ating mga tatay. Sumasaya lang. Yes po, years of joy po, tatay. Enjoy lang. Opo. Tatay, ilang taon na po kayo? 68. 68. Bali, nakapanganak po kay Ma'am Joanne. Mga isang taon na yung 8 buwan. Mga isang taon na 8 buwan, siya na po nag-alaga.
Siya, ikaw po yung biological father. Ito naman po yung tatay. Kumusta naman po si Ma'am Joanne bilang isang anak? Buti naman. Opo. Ikaw po, kumusta po si Ma'am Joanne bilang isang anak? Ayos po. Okay. Tatay, bago ko pa ipagpatuloy ang ating sorpresa, hindi pa adla ang distansya dahil sa puntong ito, meron po siyang inihandang mensahe para sa inyo. Okay? Dagdagan natin ng isang sounds na tamang-tama sa pagbabasa ng ating mensahe. Okay? Babasahin po natin. Unahin po muna natin siyempre ang tatay ni Ma'am Joanne. Ako, akala ko si Cardo Dalisay na yung paparating kanina. Sabi ko, ba't nandito si Cardo Dalisay? Yung pala si Tatay Vicente pala. At sir naman, akala ko si Piolo Pascual. Gusto mo, pinipiri lang ako siya. Okay. Piolo Pascual, idol mo talaga sir si Piolo? Talaga, di ako nagkamali, diba? Ito. Merry Christmas and Happy New Year. Pasensya na po, permi kaming mayo dyan. Mag-iingat ka, permi. Bawasan na ang pagparainom. Para haloy pa kita mag-iribanan. Pag Mayo. Pag wala. Pag wala. Padangat ni ika, daw daimi man masabi sa imo. Pero aram man niya, nagpadangat ni ikang maray kang mga api. Basta iyo na yan, mag-iingat na ng permi. We love you, Papa. Hali sa imong mga padangat na api. Ilan po ba, sir, ang anak mo po? 5 po. Pang-ilan po si Ma'am Joanne? 5. Bunso po siya. Lahat naman sila nasa Japan. Ano po sila sa Japan? Yung isa, umuwi na libot na lang. Pagkagaling lang kanina. Dito. So sino po yung kasama niyo sa bahay ngayon? Alin? Kayo po? Yung pangatlo kong asawa. Nag-asawa uli ako yun. Okay po. Nandito po ba siya? Hello si ma'am. Good afternoon po, ma'am. Ayan. So, 5 po silang magkakapatid. Si Ma'am Joanne. Matagal na po siya sa Japan? Matagal na po. Meron ka po bang naisabihin kay Ma'am Joanne? Nanonood po siya. Sabi ko lang kay Joanne, salamat. Sa handog niya dito. Sa amin. Mag-ingat lang siya doon. Kasi medyo malayo, sir, di ba? Dapat sila nandun. Kumusta naman po yung pakiramdam na malaya sa mga anak? Medyo masayang mahirap. Bakit po mahirap, sir? Kasi wala sila dito. Ngayong Pasko. Malungkot. Yes po. Mahirap kasi pinagano. Kailangan nila yung trabaho. Maraming salamat, sir. Sir, lapit ka po sa akin. Ito naman po, sir, yung message sa iyo ni Ma'am Joanne. Tay, Merry Christmas and Happy New Year. Kala mo, may akong surprise sa iyo. Kala mo, si nanay lang. Siyempre, pati ikaw. Mag-iingat po kamo dyan ni nanay. Padagat ko po kamo, daig ko yan sinasabi sa indo. Salamat po sa pagpadakula sa kuya. Miss na miss ko na kamo dyan. Nag-iisang anak, Joanne. Kailangan siya. Emotional. Sir, ako lang po yan, sir. Para magtubig si tatay mo. Hindi ka naman po ba high blood? Hala. Sige, sir. Bigyan natin ng tubig dahil masaya tayo ngayon. Oo, medyo ako din, sir, medyo nagiging emotional, sir, sa'yo kasi damang-dama ko, sir, kung gaano mo kamahal ang iyong anak. At pati na rin ang aming surprise assistant na si Ate Odi. Umiiyak na rin. Makakauwi pa kaya ito si Ate Odi. Kasi damang-dama po talaga ngayon ang emosyon sa hapong ito, sir. Kumusta naman po? Ayos lang po ba kayo, sir? Opo. Ayan, di ba? Sabayin natin. Kasi, sir, ngayon pong naiintindihan ko po na medyo emotional ka po, sir. Meron ka po bang naisabihin kay Ma'am Joanne? Nanonood po siya kaya. Ang masasabi ko lang yun, mag-ingat lang siya doon sa kanyang trabaho. Yes po.
Dahil ngayon ang pandemic, hindi pa umalis. Hindi pa naalis ang pandemic. Ingat sila doon sa Japan. Opo. Bakit ka po sir naiiyak? Ano po yung nararamdaman mo? Maligaya. Masayang Masaya masaya. ka. Namimiss mo po ba sir siya? Oo. Siya lang po ba yung sir kasama niyo po? Oo. Nag-iisang anak niyo sir? Kaya pala damang-damang po ang ano ni sir, ang emosyon ni sir. So, kumusta naman po sir ang pagiging isang anak ni Ma'am Joanne? Ayos naman. Ayos naman po. Ayan. So, masaya po ba kayo sir sa regalo ni Ma'am Joanne? Masayang masaya. So, hindi ko po matawag yung ibang anak ninyo dahil kagaya ng sinabi niyo, lahat po sila ay nasa Japan. Ano po, so, sino po yung kasama mo dito, yung asawa niyo po? Ano po? Ikaw po sir, sino po yung asawa mo? Ay, asawa mo, sino po yung kasama mo? Asawa ko. Asawa mo po, ano po? So, busy po siya ngayon sir? Hindi naman po, opo. Luluto. Yes sir. So, wala po kaming ibang hangad kundi kaligayahan para sa inyo sir. Merry, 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 Merry Christmas! Sir, same to you po, Merry, Merry Christmas! Sana ay napasaya po kayo ni Ma'am Joanne. At napasaya kayo sa handog niyang regalo. Ano po? Meron po ba kayong isa na lang po na hinihingi ko? Mensahe po. Additional message po kay Ma'am Joanne. Meron po ba? Tama na yun. Tama na yun. Wala bang I love you dyan? Lagi nang nandun yun. Nandyan. Ano po pala sir yung ano, yung pinagkakabuhayan ninyo? Ngayon, Sa buhay namin ito, pag masaka, magsasaka po. Ganun ka din po sir. Pagsasaka. Saludo po sa lahat ng mga magsasaka. Yes po. So ayan, emotional tayo pero napaiyak ko tuloy si Piolo Pascual. Naku, si Piolo Pascual pala ay umiiyak pero damang-dama namin yan dahil ganun kalalim ang pagmamahal ni Sir Leopoldo sa ating surprise sender na si Ma'am Joanne. At syempre sa ating nag-isang Coco Martin, ang ama ng ating surprise sender na si Sir Vicente. Maraming salamat po sa inyo lahat dito sa Limbanan Camarines Sur. Naway napasaya po namin kayo sa ngayong Kapaskuhan. Handog namin sa inyo ang ligaya at saya mula sa Jayatos Petals and Services. Tatay, masaya po ba kayo? Isang thumbs up naman po dyan sa camera. 1, 2, 3, go! Thumbs up po, thumbs up!